Kaya nasa labas ko sa Carlos. Natakabuling yan. Ayan. Tapos diretso mo yung katawan mo. Tapos balas ka lang, yan. Kaya bago takot tayo, ha? Bro niya sa? Mura? Ano po saan ito? Panoorin nyo na sa YouTube. Opo. Modernong Mangkepling 2. Panoorin. Modernong Mangkepling 2. Ha? Nandun kayo. Ayan. Hi kayo. Ayan, ha? Panoorin nyo, ha? Opo. Sabi niya, ha? Shoutout sa mama ko! O, sino pa? Ikaw, shoutout ka? Shoutout sa mama ko! O, sige, ha? Yun. Dito mga tao. Paano po kasi yung detalyo? Modernong Mangkepling 2. Modernong Mangkepling 2. Ayan. Ayan, so sa lahat ng mga nunag, pangan dyan. No? Nunag ka ba? Shout out! Nandun tayo, ha? Post na tayo, ha? Ayan, mga subscribers, first time namin lumabas dito. Maraming sakyan, ayun. Ayan, mga sakyan na drive, ang bilis. So kami, nasa gilid na kami. Safe naman kami, di ba? Ayan. Ano masabi mo? Thank you, Lord, siyempre. Thank you, Lord. Salamat. Ayan, nakita niyo lang po siguro yung ating great improvement. Lumalabas na po. Dati po, di po nakakalakad to. Ngayon, nakakalakad na. Lumalabas na. Ito na yung simula. So, problema namin kamay na lang talaga. So, at least, nakakalakad na. Di ba? O, sa lahat ng mga... hindi nagtuloy. Ano masabi mo? Nagtuloy. Tuloy kayo. Ayan, mga sasabi mo. Pag-therapy na kayo. Ayan. Ayan, shout out sa aking pamangkin na si Eva. Parating nandiyan. Shout out si Eva, si pamilya. God bless all of you. At natutuwa ako dahil you take care of your family as well as your husband. Maraming salamat sa iyo. Salute sa ating balikbayan na si Eva. Yan. At nga pala kay Makmak, sa aking pamangkin, this coming March, kakasal yata. Yan, sa iyo. At sa magiging fiancé Mark Salak kay Irland. Sa iyo, pamangkin, shout out. Yan. Advance happy wedding. God bless. Bye. Hindi malakot na bala sila. Diretso mga doon. First time walk. Sarap ng hangin, no? Kaso baka umulan. Babangin na tayo, ha? Hanggang umulan. Ligo na kami. Yan, oh. Delikado. Naglalakad kami. Wala sa hawak, oh. Dito ako.